Mark here again at welcome ulit sa channel natin. And ngayong araw magre-review na naman tayo ng ibang products. Titingnan natin kung worth it ba sila or hindi. So samahan nyo ako ngayon para mag-testing ng product naman para sa ating gulong. Okay, so guys, yung mga products na na-test natin para sa gulong, meron tayong mga foam and foam cleaner and tire shine. Tapos meron din tayong na-testing na tire block mismo. So far, ang nagustuhan ko dun sa mga products na tinest ko before is yung MTX na brand. Mabango kasi, tsaka hindi siya greasy. So ngayon, magta-try tayo ng bago, which is eto. Elevo Black and Shine. Nakalagay dito medium gloss, long lasting protection. Tapos yung viscosity niya is para siyang baby oil. So hopefully hindi siya mag-grease and hopefully tumagal yung kanyang clip tab. So subukan natin. Ayan, so saktong-sakto madumi yung gulong natin. So ang gagawin natin, basahin muna natin yung instructions. Ang sabi, shake well before use. Squeeze a generous amount sa sponge and apply sa side wall. Allow to dry naturally. So, straightforward. So, eto, hindi naman siya ganun kaputik. So, I think hindi na kailangan itong linisan talaga. Check well daw. Ngayon, ang gagawin natin is etong part lang na to ang lalagyan natin. Kasi may mga ito-testing pa tayong product. Okay, so tama nga ako. Guys, para siyang baby oil. Sabi, generous amount. Okay. Gagawin natin. Uy. Ang bango. So, mabango siya, guys. Ngayon, testing natin siya. Ipatutuyin natin. Wala kasi nakalagay kung ilang minutes. So, patuyuin natin mga 10 minutes. And then, sprayan natin ng water. Tingnan natin kung matatanggal ba siya. Yun yung isang way parang pang-test. Kumbaga, simulate natin yung parang naulanan siya. Okay? Okay. So, after 10 minutes, guys, ayan siya. So, ito yung walang nalagay at ito yung sa Elevo. Ano ba to? Elevo Black and Shine. Yan. So nabili ko to sa Handyman for only 90 pesos, 110 ml. Yan. Ngayon, syempre, testing natin, 'di ba? Mamaya pagka naulanan kagaya ng mga tinesting natin before, after mabasa is wala na. Wow, very good. Very good siya. So, nakita nyo naman. Ano siya? Very effective. Nice. So, very good product to, guys. Ayos to. Nakita nyo, dineflect lang niya yung tubig. Tsaka, ano siya? Hindi siya mag-grease sa pakiramdam. Very good. Ang bango pa. So, 1 out of 10. Bigyan ko to ng 9, guys. Para sa presyo niya, 90 pesos, di ba? So, I think, maraming beses nyo rin gagamitin to, guys. So, konti lang nabawas sa kanya. 9 out of 10. Is it worth it? Yes. Hell yeah. Worth it. Yung maliit lang kasi binili ko, merong mas malaki na ito. Nakalimutan ko lang kung magkano. Pero okay siya. Between the MTX tsaka ito, mas okay to para sa akin. Okay. So Handyman, hindi ko lang sure kung meron to sa mga ibang like Ace, pero Handyman for sure. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did,
please give this video a thumbs up. At kung meron pa kayong mga gustong product na ma-review, leave a comment down at susubukan natin gawin ng review. Again, Mark nga pala ulit. If you guys need car parts and accessories po, visit my Shopee store sa link po nasa description section sa baba. Thank you so much at see you on our next video.